ulam din sa mga plantahan natin. Wala naman di pang uli. Okay na tayo. Yung mga silingan yan, di kabalo mga uli. Pangulang. Ano mo? Anong dapat naman lagi uli? Sana, ama ron. Balay. Yan, dito tayo uli. Nandabuak na dito ito. Lugma, araw na. Mga dito, kuha. Saan kayo? Yan, hindi mo pagkuha na akong Palangganang. Nabuak na kayo. Sinaasahan mo na ron. Paglit ka, paglit ko sa Amerika. Paglit. Saka pa na Palangganang, hindi naman naupuslan. Mula nga ng mga gamit na balong gamituran din na drain na nabuak na naron. Ito na sino yoyo. Saan? Yang tabi, muro. Ang paglaw. Run.